title po nito, Takot akong magpasko by Ruby Cheng. One a lot of Christmas, there is just one thing I need. Yan ang saliw ng awit na multong kung tawagin ipaglimot. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Yan ang melodiya ng kanta na multong kung tawagin ipag-iisa. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano Paskong alay sa'yo? Yan ang himig ng tinig na multong kung tawagin ipagsamba. Paglimot, pag-iisa, pagsamba. Mga multong matagal na bumisita. Sa haba, sa gitna, sa lalim ng pagdiriwang ng iba, sa haba. Sa haba ng listahan ng iyong ipamimili. Sa haba ng pila sa grocery. Sa haba ng traffic sa iyong pag-uwi, pumapasok ang paglimot. Bagamat masaya ka't nakangiti. Paglimot, hindi sa ilang pangbagay na hindi mo na naisulat kamamadali. Kundi paglimot sa... Ano nga ba? Nalimot ko rin yata. Sa gitna ng kalansing na mga tansa ng mga ngaroling na bata, sa gitna ng ingay at tawanan ng mga kamag-anak mo na minsan mo lamang makita, sa gitna ng palitan at pagbati na iisa lamang ang talata, pumapasok ang pag-iisa. Bagamat masikip dahil sa dami nila, ang pag-iisa, ang masasabi kong pinakamadalas na bumisita, ang may pinakamalakas na boses sa kanila, bulong na sumisigaw, wala kang kasama, walang nagmamahal sa'yo, walang nagmamahal sa'yo, walang nagmamahal sa'yo, napakalakas ng bulong na nag-iiwan ng umalingaw-ngaw na tanong, wala nga ba? Baka nga wala. Sa lalim, ang tila pagkaunawa mo sa kahulugan ng Pasko. Sa lalim ng mensaheng bitbit nito na tila itininig sa'yo. Sa lalim ng buntong hininga, dahil ito'y tila serbisyo lamang para sa'yo. Bigas sa kaalaman mo na ito'y tungkol sa pagbibigayan, pasasalamat, at pagmamahalan. At dito pumapasok ang pagsamba. Pagsamba sa unang dinig, wala namang masama. Pero di ba tayo ay dapat sumamba sa tunay at higit na dakila? Ngunit nilalamon tayo ng ideya ng pagbibigayan, pasasalamat at pagmamahalan. Hanggang kapag wala tayong natanggap na regalo. Hanggang kapag wala tayong narinig na salamat. Hanggang kapag walang nagsukli ng pagmamahal natin sa iba, ang pagsamba ay napunta na sa ideya at hindi sa tunay na bida. Bidang nagsasabing, sa haba ng panahon ng iyong paglimot, naaalala kita. Sa haba ng iyong listahan, sa akin di na kita kailangang ilista para maalala ka, naaalala kita. Sa haba ng pila sa grocery, sa akin di mo na kailangan pumila para maalala kita, naaalala kita. Sa haba ng traffic sa iyong pag-uwi, sa akin kailan ba hindi ako maiinip maghintay dahil inaalala kita, naaalala kita. Bidang nagsasabing, sa gitna ng ingay at sikip ng mundo, pinili kong hindi lamang manahan dito, kundi pati na sa puso mo. Para may makasama ka, para hindi ka na muling mag-isa pa, kasama mo ako, yan ang pangalan ko, Emmanuel. Sa gitna ng pangangarolin mo noong bata ka, kahit takot ka sa aso ng kapitbahay nyo, kasama mo ako. Sa gitna ng kaliwat ka ng reunion nyo, kasama mo ako. Sa gitna ng palitan ng pagbati, kahit kaarawan ko, kasama mo ako. Bibing sa hindi kita iniwan. Pangako, hindi kita iiwan. Bidang nagsasabing, hindi man maabot ng hinagap mo ang kahulugan ng Pasko. Higit pa sa nasusuyod ng kaalaman mo ang pagmamahal ko sa iyo, na ako ang pinagmulan ng pagbibigayan, pasasalamat at pagmamahalan, na bago ka nagbigay sa iba, ibinigay ko na ang pinakamahalagang regalo sa iyo, ang anak ko na maglilig na sa iyo. Na bago ka magpasalamat, pupunin ko ang puso mo ng mga dahilan upang magpasalamat dahil tapos na. Tinapos na ng anak ko ang lahat at wala ka ng ibang dapat gawin kundi magpasalamat. Na bago ka magmahal, sa gitna ng iyong kasalanan, minahal kita. Ayokong manatili ka sa kawalan dahil mahal kita. Ayokong manatili ka sa kalungkutan dahil mahal kita. Ayokong manatili ka sa kadiliman dahil mahal kita. Mahal kita. At nasa akin ang paglaya. Mula sa tatlong multong naging tanikala. Paglimot, pag-iisa, pagsamba. Nasa akin ang paglaya.
Tatanggapin mo ba? At ngayon, sa aking paglaya, takot na rin ako magpasko. At hanggang ngayon, natatakot pa rin akong ipagdiwang ito nang hindi na siya ang nagiging sentro. Dahil siya ang nag-iisang nararapat sa pagsamba. Simula nang isinilang siya sa pinakatahimik at pinakabanal na gabi sa kasaysayan.